So ayan, nakakita ko. Ano yun, baby? Ano ko? Struggle. Walang pakialam kung madapa. Basta may video. Hi! So, kapoy gid, sabi sa Bisaya. Tapos ganan. Hi, Krisa. Yay! Nauuna ka lagi. Ay, Sabi ko sa'yo ay. wala ka pa sa video namin sa ilog. Hindi ako sinama sa ilog. Aray ko. Yung unang ilog. Ang sabi ng mga lalaki, pisngat naman ng babae. Puro chismis.